Hi! Good morning mga momshies! Isa na naman pong panibagong araw para sa inyong lahat. Ayan, at ngayon po ay nandito ako sa bayan pa rin ng Hasaan, dito sa barangay nila Brenda, kung saan meron akong bibisitahin at kakausapin na isa sa mga pinaka-naunang malapit na kaibigan ni Brenda. Well, isa na dyan, itong kasama ko ngayon na si Dayan. Hi! Pagpatuloy natin ang kwentuhan dahil nandito rin kami sa bahay ng isa sa mga kaibigan din nila na si Momshi Jingjing. Ayan, so halika, kilalanin na natin siya. Kasi yung mga aso sa likod nakaantabay sa amin. Halika na. Hello po, tao po. Ang taray. Hi! Hi, Momshi Jingjing. Oh, ayan, andito na kami. Dayon daw. Hello sa lahat ng ating mga momshies out there. This is Momshi G once again. And welcome back to my channel. And for today's vlog, malamang hindi kayo masyadong familiar sa mga taong kasama ko ngayon. At napapaisip kayo kung sino nga ba sila. Well, mga momshies, alam nyo ba na sila yung mga ilan sa mga naunang kaibigan ni Brenda bago pa magkaroon ng social climber o bago pa man siya mamulat sa mundo ng showbiz. So for that, kikilalanin natin sila at hingian din natin sila ng mga ilang mga chismis regarding mga childhood days ni Brenda Mage. And for that, let's welcome Momshi Jingjing and Dayan. Yes. Ayan. Hello kayo sa ating mga momshies. Mga ka-momshies out there natin. So sila yung mga kaibigan ni Brenda nitong mga 6 years old and ganon. Pataas hanggang sa bago siya maging dalaginding, maging ganap na dalaginding. Okay, bago lahat, sino yung mas nauna sa inyong dalawa na nakasama ni Brenda? Ako. Okay. Mga ilang taon kayo nung naging magkakilala? Mga 6, mga elementary. Okay. Si Jingjing, siya yung nasa MMK na karakter ni Kit Kat. Tama, yung malapit. May isa kayong friend na Becky. Oo, tatlo Yun kami. yung Yan yung nawala na. Okay. namatay. Tapos nung dito pa kami, pangarap talaga namin yung, may mga dreams kami, lalo na si Brenda. Mataas yung dreams niya noon. Bata pa lang talaga. Oo, bata pa lang kami. May mga pangarap na siya. Mga nagkasimula lang nung PBB, di ba? Yung si Kim Chua, yun. Sila Nene Tamayo. Magpupuya talaga kami noon. Nanonood kami sabi niya, Balang araw, makakapunta siya ng Maynila at siya ng PBB, mag-audition, mag-artista, ganun talaga yung pangarap niya. Tapos may sinabi pa siyang yung bahay niya, gagawin niyang puro glass. Okay. Yan yung hindi ko makakalimutan. Sabi ko nga, may glass ka na. Pag punta ko dun sa may glass ka na, malaki sa bahay niyo. Kulang pa yan, dadagdagan pa. Gusto niya talaga yung parang salamin yung dingding, Mm-hmm. ganyan. Okay. Nung mga bata kayo, alam niyo na agad na Becky si Brenda or lately na? Napansin niyo na? Napansin. Yung mga kilos niya, yung mga... Okay. Tapos Ano madalas niyo laruin kasi nun? lang, yung chinilas lata? Tumbang preso. Tumbang preso, yun. Tumbang preso, tapos patintero ba yun? Patintero, naliligo kami sa sapa. Okay. yung So hindi kayo yung palalaro ng mga gadget. Wala yan dati. I mean, ng mga gadget. palaro Chinese guard, mga pambabae. Ayun, mga Chinese garter, Jolen. Okay. Mga Kaya kayo talaga yung madalas mag-banding. Okay, ngayon naman si Dayan, tanongin natin, kamusta naman yung naging childhood banding ninyo ni Brenda? May mga naalala ka ba na Oo. ginagawa niyo rin? Yung yung first time kong naano sa kanya sa Bansuhan, di ba? Anong tawag sa... Party sa fiesta? Doon naglalaro din sa Bansuhan yung maraming pag ng mga troso ba? Okay, nakita rin niya sa MMK. Oo. Yung nagbubuhat kasi siya ng kahoy. Doon kami nagkakilala kasi yung papa niya taga-buhat na. Ng mga troso. Bakit? Anong ginagawa mo noon doon? Naglalaro-laro lang din. Okay. So doon kayo
Nagkakilala. Okay. Nung mga bata kayo, elementary ba magkaklase kayo? Or Hindi. Ibang school siya, ibang school din ako. Hasaan siya. eto na ako talaga yung sa- bahay niyo, hindi? O mas Hindi. malapit pa sa kanya dati? Dun sa Lagapul yun. Lagapul yung bahay niyo. Magkatapat yung bahay namin. Okay. Yung sa malaking bahay, yun yung bahay nila dati. Tapos yung sa amin, dun sa Lagapul. Nung bata ba kayo, syempre, alam mo naman, pag mga bata, andyan yung asaran, kulitan. yun, may- Madalas ba kayo mag-away? Madalas. Ay, talaga? Mabunganga yun eh. Oo, mabungaga talaga yan. Until now naman. I agree. Sorry. Tapos, Mabunganga yun. Tapos, pinapagalitan kami. Yung may mga, mamaya, may ano tayo, may pupuntahan tayo. Tapos, malilate kami ng dating. Sabi niya, yung mga alam niyo ganun. ba, until now nabitbit niya yung ugali niyan. Mabuti din siya maghintay, wag lang siya yung hihintay. Ayaw niya talaga yan. Talaga? Kasi hindi na niya itutuloy basta ganun. Oo. Siya yung maghihintay. Mas okay na siya maghintay, wag lang Ay, siya yung... siya yung ano. At yung Hihintay. mga nakakamiss na mga sama namin dati, yung mga disco-disco, yung mga ganun. Mga sayawan. Hoy, Sheila! Sigaw yan. Hoy, Sheila! May disco mamaya. Sabi ko, sige, paalam muna ako. Maglilinis muna ako bago ako magpapaalam. Ganun yung mga ano namin. Maglilinis kami, ako may magluluto. Ano tayo? Batang 90s, 80s talaga tayo. Kailangan mo natin kumilos para makagala. Kung pupuntahan tayo. Yeah. Ganyan talaga ang buhay noon. Okay, nung mga ano kayo, nung medyo nagdalaginding ng mga 12, 13, ganyan, di ba nalaman na Bex na si Brian? Alam na ba ng papa niya? Nalaman niya na ba? Hindi pa. Alam siguro ni Uncle Romeo, pero Dinay niya. no, Parang hindi yan. Dead ma lang. Pero Oh. si Auntie Sita, okay lang. Alam niya. Oo. Okay, kwento niyo sa akin, kasi ito lumabas to sa isa rin sa mga kwento mula sa MNK, yung totoo ba nagka-girlfriend siya or nanligaw siya ng babae? Siya yung makibang. Yeah. Na ano lang, parang crush niya. Okay. Crush niya lang. Pero, ewan ko kung naging girlfriend niya, pero parang nasabi niya dun sa girl na, yun nga, crush niya. Pero hindi ko alam kung nagka-girlfriend niya talaga yun. Naging girlfriend Basta may niya. crush siya. ganun. Basta crush niya yun. Taga dito rin, sa barangay niyo? Sa upper. Sa upper yun. hasaan? Oo. Dito sa Upper malapit. Solana. Ay, Upper Solana. Upper Solana. Sa kabilang ganito. Okay. Dito rin na barangay pero upper siya. Noon. Okay. Sige. Ngayon naman, gusto ko lang marinig din sa inyo may share. Kasi, bawat isa sa atin naman kasi magkakaiba ng klase ng level ng friendship na meron kami. Naging magkakilala kami because of nature of work namin o yung sa trabaho namin, which is the entertainment. Maaring iba yung thoughts niya siguro sa akin. So, gusto ko lang malaman, paano ba siya naging kaibigan sa inyo? Mula noon hanggang ngayon, may mga nagbago ba? Meron bang nanatiling ganun pa rin siya knowing na ganyan na yung sitwasyon niya ngayon? Wala namang, sa amin, wala namang nagbago. Parang, sa Brenda, hindi siya mahirap i-connect. Kung may kailangan ako sa kanya, mabilis Hindi lang siya. nakakalimot. Tapos parang ako lang yung hindi niya naman napapansin na hindi ako Yes. hindi ako pumapasyal. Nahihiya ako kasi ako. Okay. Kasi ang dami niya na dun eh. Okay. Parang nahihiya na akong pero gustong-gusto ko talaga siyang thank you. Gusto ko pumunta doon na mag-thank you kasi ang dami-dami niyang parang nagawa na Sa'yo. Ay, sorry. Ano ba yung bakit ganito? Tuwing na lang may interview na ako may umiiyak. Bakit? Miss Digor ko mag Alam mo, parang umiiyak na rin siya. Parang nararamdaman na hindi kasi si Dayan po. Mamaya, pa-ready natin yung kwento. hindi kasi bata pa lang kami. Magbunga na talaga yung Brian. Tanggap ko yun. Pero pag yung may kailangan ako, Brian, ganyan. Ang bilis niyo lang, sige. Nito mga bata pa kayo nito. Ito kinukwento Oo. mo na. Pero nung lumaki na kami, At may sarili ka na pamilya. may sarili akong pamilya. Akala ko, wala na yun. Kasi may iba Tapos na siya. na, may set iba of na friends. Siya. Iba na siyang mundo na ginagano. Oo, parang ang taas-taas na niya. Hindi ko na siya maabot kasi artista na, di ba? Pero simula nung nagkapamilya ako, tapos may anak ako, yung anak ko, sakitin eh.
Tapos, Inaanak niya? hindi, yung panganay ko. Yung Yung, panganay niya. bunso ko, yung inaanak niya. Tapos, nung nagsisimula pa lang siya sa Pag-artista. pag-artista. Doon ko muli siyang nakontak kasi ang tagal-tagal na eh. Wala pa akong asawa. Hindi ko na siya nakontak hanggang sa nagsimula na siya mag-artista. Doon ko na ulit siya nakontak. Tapos, Nireplyan ka niya agad? Or, hindi naman. Parang na si Auntie Sita lang ang sa kanya. Yung anak ni Jing, may sakit, na-admit, yung gano'n. Tapos, anong ginawa niya? Nung nalaman niya ano na lang, nagbigay lang siya ng pera? Mm-mm. Ang tulong. ng tulong lang. Para Kamusta kayo ngayon na until now? kami ni Brenda. I mean, yung sinasabi mo na every time na may kailangan ka, especially pag financial, hindi kanya Hindi ko pa nga nababayaran. Parang ang tagal na, parang nahihiya na ako. Yun yung isa na ayokong magpakita muna kasi wala pa akong pangano sa kanya. Yung kapalit ba na yung panghiram, yung mga hiniram ko sa kanya, hindi ko pa napapalitan, yung mga ganon. ano sabi niya sa'yo? Wala naman, hindi rin siya nagpaparamdam. Pero nagsasabi ka sa kanya. Nahihiya akong magsabi. Pero pag yung time na Bray, pag sinabi ko lang Bray, wala na, reply. Ano na naman? Ganon. Ganon naman talaga yung ano niya. Ganun, Ano na naman? Utang ka na naman. Pero iba yung ano niya. Yung pag nireply, pag sinabi ko sa kanya, yung anak ko, yung ganyan. So wala nang wala nang ano. Sige, mamaya yung ganyan. walang Diretso na. Wala na siya. magyayaw-yaw pero matik yan. Ganon naman talaga yun. Correct. Kahit sa amin, ganyan din siya. Ganon naman talaga yun. Kahit yung mga bata pa kami. Ganon yun. Hindi siya mahirap. Hindi siya mahirap lapitan. Si Dayan na kanina medyo na iyak-iyak na din. Okay. Kung okay. Well, I think si Dayan ang para magkwento kasi para maging familiar din kayo kung kayo mismo ma-recall kung sino si Dayan. Okay. Kwento ka mo naman ako about sa relationship niyo ni Brenda. Yung nagkasundo talaga kami ni Ate Brenda yung ano May, niya sa lumilipad na telang pink, oo. Habang nakared ako, bahala kayo dyan ha. Basta ako, ito lang ako. Okay, ano yung ano na? sa ano yung ano niya manager niya sa Manila na nahanap ng katulong. Year 2013 yun, hindi ko makakalimutan. Ako yung pinaano niya kasi sabi niya sa akin, di ba may pangarap ka na gusto mong sumali sa PBB. Kasi noon kasi yung naliligo kami sa Sapa, isa dyan sa Suba, sabi na siya talaga, gusto niya talagang maging sikat na artista. Tapos ako gusto ko lang talaga makita sa TV, ganun. Kanta lang, no. Kasi ang ganda ko ng boses ni Dayan kung di nyo po na itatanong talaga. Tapos noon, di ba, sinishare ni Ate Brenda parati yung mga videos ko. O yan, pinapunta niya ako doon, nagkatulong ako. Tapos, yung hindi ko makakalimutan yung naghabagat doon. Naghabagat, Undoy ata yun? Hindi. Basta hindi. habagat. Basta malakas lang ulan. Oo, doon sa Bagyo. may Tulyahan River. O doon kami sa may tapat. Kami lang na ni Ate Brenda. Ako doon na dulas, tapos siya naghanap ng aso kasi nawala yung aso ng namin amo. Amo. Tapos yun, ako nadulas, tapos nilalagnat ako ng 5 araw. Siya talaga yung sa akin na Alaga. Una siya nung alaga, tapos puro noodles yung namin, yung ulam namin. Magkaan. Grabe talaga yung thank you, Ate Brenda. Umiyak talaga ako eh. Wala akong ibang Ito lang magawa. wala akong pamilya doon eh. Siya lang naman talaga. Salamat talaga, Ate Brenda. Nag-audition pa yun sa mga TV5, sa iba-ibang mga hindi pa siya Channel. artist. Grabe, bilag Matyaga talaga. yan si Brenda. Matyaga. Lalo na yung ka. I can see your voice. Ay, yung sa I Can See Your Voice, ako na yung Nag-push ng magpasa. Oo, ako na yung So, nung nagawa mo na yung isa sa mga pangarap mo, na makita lang ako sa TOB, okay na ako. Anong naramdaman ng mga araw na yun, mga oras na yun? Hindi ako makapaniwala. Nagpasalamat talaga Natanggap ako. ka? Oo, natanggap ako. Tapos, pagkatapos nun, di ba,
si Ate Brenda, di yung sa community, stopover. Sa bar namin. Sa bar, tapos sinabi niya sa akin, gusto mo bang magkanta-kanta yung Perform. isali kita, tapos yung PF ko, ibibigay ko sa'yo. Sabi ko, wow, pag sure, ano ba yung Bisaya? Sigurado ka ba? Sabi ko sa kanya, sigurado ka ba? Oo, tapos pagka Miyerkules, di ba every Wednesday yung ano doon. Wednesday kami ni Gwen kasi. Oo. Nakakanta na ako doon, tapos pag siya yung nagbabayad sa akin sa Grab, siya yung punta ka na dito, huli ka na, ako naging big make-up sa'yo, di ba, nagla-live pa nga siya, mag-make up ko yung namin niya. Yung mga TF talaga niya, sa akin na binibigay. Grabe, ang bait talaga na bigay mo. Pero ngayon nga, pag lang, huli ka na dito, ano ko na ba, ganun. Ganun siya, kasi lalo na kapag yung opportunity, nasa iyo na, hindi, ako mo nang bitawan, tuloy-tuloy na natin to. Like parang, di ba, kasi sayang naman, nandito na tayo. Like, kunyari siya, nakakabang na ako eh. Nakakakbang na ako, nakapasok na ako sa pinto ng ABS or ng GMA or ng TV5. Unti-unti ko na lang kayo hihilahin, isasama ko kayo. Kasi alam kong hindi ko lang pangarap yung matutupad, pati yun sa mga kaibigan ko. And yun yung talagang, alam mo si Brenda, hindi lang siya generous sa pera, pati sa lahat, sa oras, sa pagmamahal. Kaya ho siya mabunganga kasi mahal niya yung mga tao sa paligid niya. Pag hindi kanyan tinalakan, Denmark sa kanya, wala na. Wala ka ng halaga sa kanya. Nito lang nakaraan, right after ng wedding mo, ayan, congratulations muna ng wedding mo. Tapos, nagkaroon ka rin ng isang malaking pagsubok nito lang. Kamusta yung naging, ni Brenda? Usapan. Birthday pa niya yun. Birthday, excited pa naman ako noon na Napupunta ka nga. Oo, pupunta ako, nandyan ako kay na ate. Tapos sabi ko, pupunta talaga ako sa birthday ni Ate Brenda kasi magkanta-kanta nga, katulad noon, Correct, kanta-kanta. kanta. Tapos, ang sakit na ng tiyan ko at saka dito sa may, hindi ko na kaya. Yung pumunta kami sa sa CDO, sa clinic, yun na, napa-ultrasound ako. Tapos, yung sinabi agad ng doktor, emergency na dapat, ipapa-opera ako sa 50-50 na daw. Doon ako natulala, tapos sabi niya dapat, ganyan yung pera na dapat yung anuhin. Hawakan. Oo, para ma-operahan ako. Tapos yun, natulala ako ng grabe talaga. Tapos sabi ko sa sarili ko, busy si Ate Brenda, enjoy, happy siya. Tapos ayoko siyang madisturbo dahil sa Masira yung araw niya dahil sa problema mo. Pero sa kanya talaga ako humingi ng tulong kasi alam ko namang bibigyan niya ako. Tutulungan niya ako. Tapos yun nga, chat ako haba pa ng chat ko na. Actually, binabasa niya sa amin kasi nag-alala rin siya. Nag-alala rin talaga si Brenda sa inong araw na yun. Oo nga, doon sabi niya, si Bakang na bahala sa'yo, ganun. Doon ako umiyak. Salamat talaga, Ate Brenda. Tapos, yun yung pinaka-deepest trauma ko kasi nawalan ako ng baby at saka parang ayoko na mabuhay. Yun yung ko sa isip ko baka anak mo naman, tapos nawalan pa ako ng isang organ. Paano ganun talaga yun pero salamat talaga ako sa Panginoon kasi He will provide talaga. Salamat kay Ate Brenda at saka na-operahan ako diretso. Kasi kung wala... you're safe. You're safe na. Yun nga. Alam mo ba, hindi lang si Brenda ang tumulong sa'yo. Kasi sabi nga ni Brenda, ginagamit lang siya ni Lord bilang tulay sa bawat isa sa atin para matulungan niya. Totoo yan, alam mo kahit ako ng taga Manila, laki na itutulong niya sa akin. Well, hindi lang financially, feeling ko pati yung mga words of wisdom, yung mga pinagsasabi niya, natututunan ko na ipapasok yun. And sa'yo, yung nangyari sa'yo, alam mo, higit pa dun sa binigay niya sa'yo, ang bumalik sa kanya. That day din that day din, nakakakilabot lang kasi nung kailanganin mo ng tulong, hindi siya humindi, hindi rin siya nagdalawang isip. Pero grabe yung bumalik sa kanya bigla, Allah. Parang na times 2, times 3 yata. Yung bumalik siya. Kaya, I know na may purpose si Lord kung bakit. Andito ako ngayon para mas makilala ko pa si Brenda kung sino siya noon. Kasi hindi ko pa naman alam yung ibang story eh. Tulad sa inyo, iba yung friendship din niyo na level niyo at iba yung love niya sa iyo. 'Di ba? Kasi kahit hindi kayo magkadugo,
Di ba? Hindi nga. Kahit hindi niya Hindi tayo kami kadugo. related. Pero grabe, alam mo yun. I'm not, what do you call this? I'm not forcing everyone na nanonood ngayon na maniwala. Pero kasi, ito yung kwento. Ito yung kwento na gusto ko pang malaman sana ng ibang mga supporters din ni Brenda kung sino nga ba siya talaga pa. Noon sa ngayon. Alam mo yung pagkakaiba. And sana din, itong mga taong nakikilala ko because of Brenda is makakonect ko rin. Kasi feeling ko may mga matututunan din ako, lalo na ngayon, ikaw, mas pinapatatag ka ng pananampalataya mo dahil sa mga nangyari sa iyo. That's good. Andyan lang si Brenda, so alam niyo naman yun anytime. Tsaka ikaw, hawag ka na mahihiya, pumunta ka na doon. Oo nga, ako Para nga pag makapag-chismisan nag-chat ako, tayo. Ate Brenda, Ate Brenda, punta ko dyan. Huwag ka nang mag-ano sa akin, punta ka na dito. Oo. Huwag ka nang Paalam ba? paalam. Ayoko sa ganyan, Kasi ang- dapat pumunta ka na dito. Kasi ang bahay naman niya talaga is Para ka namang Okay. iba, Sa parang lahat. gano'n sa kanya. So ito yung mga noong friendship ni Brenda, talagang sa babae siya malapit. Do may mga lalaki rin kayong May mga lalaki. may mga lalaki rin siyang tropa no. Katulad din ngayon, yung mga inaano niya lang. Nilalandi lang, mga hinaharap. Nilalandi niya. Nagkaroon siya ng lalaking ka-MU-han noon nung bata siya. Parang kalandian. Wala naman. Wala talaga. Kasi mato na mato siya eh, no? O bruskong brusko. Okay, kung meron kayong gustong balikan noon na kayo yung magkasama, nung hindi pa siya sikat, nung hindi pa siya artista, nung hindi pa ganyan siya, ano yung gusto Namimiss mo? ko lang yung mga gabi, naabutan kami ng hating gabi dun sa Spillway ba? Ay, ikaw din. Tapos Doon kami. nagbibiliard kami, Oo. gano'n. Doon kami, Oo, naabutan magkasama kami rin ng kami hating natin. gabi doon. Kaya nagpa-billiard din siya sa loob ng bahay. Oo. Nagkaroon siya dito. Tapos so, itong kids. Eto pa, last na lang, sige. Message for Brenda or for Brian? Brian. Sa akin, Manoy Langgong. Manoy Langgong. Okay. Bry, thank you sa lahat. Thank you sa tanan nga nabuhat nimo sa na provide nimo sa ako sa akong pamilya, labi na sa akong mga anak, pati na kay Enzo na may sakit. Lagi mo akong natutulungan. Ang dali mong malapitan sa mga oras na kailangan kita. Salamat. Sana more blessings pa. Tsaka, yun lang. Yung friendship, sana tumatag Oo, pa. tumatag pa. Oo, yung friendship. Nahihiya akong pumunta dyan sa inyo eh. Ay, hindi Gusto ha. kong magpa-picture. Kikidnapin na kita minsan, pero kaya lang may mga anak, pero okay lang din yan, sama mo yung mga bata. Andun na may swimming pool. Oo. Okay, then ikaw naman, ano masasabi mo kay Kuya Langgong? Manoy Langgong. Manoy Langgong, oh. Manoy Langgong, salamat sa lahat kasi nakilala kita, nakasama kita sa lalong-lalo na doon sa Manila. Salamat sa pag-alaga sa akin doon. Tapos salamat sa lahat ng mga mga tulong mo sa akin. Lalong-lalo na financially talaga, yung nag-aaral pa ako ng college. At pag sinabi kong magkano yung sa tuition. So, ganon, salamat talaga, binibigyan mo ako parate. Hindi mo ako talaga, anong tawag doon? Binabaliwala, pinapabayaan. Hindi mo talaga ako pinapabayaan. Tapos tinuring mo pa akong bunso, yung manghod yung tawag mo sa akin. Salamat talaga. God bless you and your family or always. Tapos may sasabihin lang ako na Proverbs 16 verse 3. Commit to the Lord whatever you do and your plans will succeed. Thank you. Yes. And yun yung nangyayari ngayon sa Oo kanya. nga. Unti-unti, nagiging saksi kayo, nakikita niyo siguro yung bahay niya, bahay na pinapagawa niya for mama, and ngayon yung magiging bahay na rin natin lahat ng mga kaibigan niya, di ba? So, napakaganda nun. Gusto ko yun. Yun nga yung ko every Sunday. Every Sunday ako nagsimba. Ako sa kanya ng mga verse. Basahin mo yung Brenda, That's good. marami na. Alam niyo si Brenda, hindi naman talaga yung palasimbang Hindi tao. yan, pero Pero, nako, pag yan ang nagdasal, pag yan ang humiling, bukal talaga sa puso. Ay mga mamshis, maraming salamat. Tapos pala, syempre may regalo din ako sa inyong dalawa.
Okay, muli maraming salamat sa pakikipagkwentuhan at pakikipagchismisan sa mga marites out there. Muli ito po si Ma'am Shi G, kasama si Ma'am Shi G and Dayan. Ayan. So sana po, samahan niyo ako sa mga susunod pang tao na makikilala natin dito sa Hasaan mula sa mga nakataong nakapalibot sa buhay ni Brenda Page. Ayan, maraming salamat once again. God bless. Bye. Thank you. Thank you everyone. God bless all. It's DJ.